Hi, this is Elle and welcome to another free makeover. Thank you so much to Wilcon Depot for partnering with me for this video. Ang winner natin is si Mami Heidi. Siya yung nagsulat sa atin. Hindi nga na nanalo. Ang alam ko po, ano ba? Kami na ba? Kayo na! Kayo na po panalo. Congratulations. Ninervous ako. Ninervous ako pagka ano ko sa inyo. Huwag kayo mag-alala. Gagawin natin yan. Kakaririn natin to. So, unang-una ko talagang ginawa is, ayan, ito yung magiging layout dun sa room. Ayan, first day dito. Mamimili tayo ng madaming bagay ngayon. Storage nga, decor, paint, pang walls, sahig. Lagi ako nanonood na sana ako din, di ba? Yun, ako, birthday gift na talaga to sa mama. Congratulations po. Ay nako, thank you very much talaga. Yung dedication niya para sa husband niya, yung dedication niya para sa family niya, parang for 5 years, as in dedicated lang yung life niya to take care ng husband nga niya. 1, 2, 3. Open your eyes. On the way na tayo sa free makeover natin. Time check, 2:07. Ito kung magpalaman. Natatakot akong silipin. Hi! Ang cute ng color. Ang ganda ng kulay. Promise. Promise. No! Grabe siya! Ay, muna tayo. Wow! Ito na, pipilitin nating matapos. Hello! Hello po. Hello, hi! Ang aga namang nag-makeup, di pa tayo tapos. Ano po? Mag-aahin na ako para makakain ka na. Oo, hindi ako kumain kasi marami daw luto dito. Wow! Pinicturean nga ni Miss. Pinicturan sinend sa akin, ginutom ako eh. Abang na lang lahat dun sa nagpipintura nung kama. Ready na kami. Ito na yung mga gamit oh. Hello! Kamusta? Dito pala siya. Nako, JR, hindi ka siya yung gawa mo. Ay. Oo. Sinag niya, oh. Hindi mo ba? Oo, sakto rin, oh. Parang medyo buzzer beater pa tayo yung last day natin. Papunta na ako doon. Nag-i-install pa sila ng sahig. Alam naman, ito yung mga exciting part. Pero alam ko, confident ako. Super thank you sa buong team. Kay Arnel, kay Alo, kay JR, kay Joanne. Thank you sa inyong lahat. Dahil talagang go sila para ma-achieve natin yung room para sa kanila, magawa natin siya ng maayos, as in dedicated talaga sila lahat. Super thank you. Finally, tapos na natin tong free makeover natin, itong room niya, and sobrang fresh, sobrang calming. Excited na ako i-share sa kanila, pero sa inyo ko muna share, kaya alika, tour ko na kayo. So, pagpasok nyo ng door, ang unang-unang yung mapapansin is
yung pagre-repaint natin. Sobrang fresh ng colors natin. And ang detail na sobrang happy ako na pinagawa ko dito is itong mga molding natin. Lahat ng window. And ayan, nagpa-molding tayo sa door, may molding tayo sa wall. Dito sa sulok na to, ito na yung hooks nila before. Nireuse lang natin kasi ang cute niya. Like, may pagka-vintage feel. Like, ang ganda niya. Natutuwa ako sa kanya. So, sobrang perfect yan dito sa side na yan. Sobrang functional. Tapos, itong closet area niya, yan na rin yung existing. Pina-repaint natin, pina-refresh natin. And, dito naman sa wall na to, dito nyo makikita yung full effect ng molding natin. Ng effect nung pinagawa natin sa wall. Super love ko ng color na to. Windy Peak tong fresh blue natin sa baba. Dito sa taas, ito yung tool white na color natin. Parang medyo light gray siya. Almost white. Pero wala. Very refreshing lang ng color niya. Nagpalagay tayo ng additional storage niya. At ang gamit dito, shinap natin sa Wilcon from dito sa sobrang cute na artwork na bagay sa feel natin. Kasi touches of blue with nature. Yun yung gusto niyang feel. Very refreshing. Tapos, ayan, itong ang furniture na to, Wilcon, lahat ng pots. And dito rin, nagpalagay tayo ng shelf nga. Kasi, yun yung kulang niya before. So, naglagay tayo dito ng storage, tapos dito ng shelves. Nagpalagay akong basket dyan, tapos dyan sa ilalim, option pa nilang lagyan din ng bench storage nila before. Tapos, dito natin nilagay yung altar niya. Tapos, andyan din, may photo sila dyan. Para yan yung mga nakikita niya from the bed. Dito naman, dito natin nilagay yung bed. Sug natin siyang pag ganito. Parang feeling ko lang mas nakaluwag siya sa space. Yung pagpasok mo, meron kang open space sa harap mo, hindi foot ng bed agad. Tapos, of course, yung pamolding natin sa window. Tapos, naglagay lang tayo ng fresh white curtain para very crisp lang ng color. Then, syempre, alam mo mga kaartehan ko sa ilaw, nagpalagay ako dun sa dalawang side na to ng wall light natin. Originally, black yan. Pinarepaint natin siya ng very fresh na minty green color na wala, sobrang cute. Gagamitin ko ulit yan. Abangan nyo sa mga susunod na makeover dahil sobrang love ko ng color na yan. Ito yung bed niya. Ito na yung existing na bed niya. Pinarepaint lang natin siya nung same color nung wall natin. Gusto ko lang kasi na nagbe-blend lang siya. Hindi na siya nagsa-stand out dito sa space. Tapos, naglagay lang tayo ng green na bedding para fresh. And isa pa palang malaking binago natin dito, nagpalagay tayo ng 4 na pin light dahil yung original niyang mga ilaw dito, meron lang siyang parang bulb sa gitna. Gusto ko maging cozy yung feel dito, kaya nagpalagay tayo ng 4 na pin light maliban dun sa wall light natin. And dito sa side na to, so itong chair na to, ito rin yung before niya, nandito na yan dati. Tapos, kinip natin siya sa dating yung pwesto, pero dahil binago natin yung layout, mas nag-work na to. Kasi dati, nandito yung chair, nandun yung TV niya, tapos nandun yung kama. So ngayon, dahil nandito na yung bed, nandito yung chair, nandun yung TV, like, as in, may option siya kung saan niya gustong mag-lounge, chumil pagka nanonood siya. Tapos, pinapalitan natin yung cover nito ng meron ding nature feel. Minatch natin yung colorway niya dun sa artwork natin. Tapos may leaves, ganyan, para bumagay. Tapos, itong side table na to from Wilcon din, additional storage niya. Like, ayan, ang dami rin niyang malalagay dito. Then, may pa-light tayo. So, dito ko lang tinapat yung light. Parang ini-imagine ko kasi parang reading corner, reading nook, very chill. Kasi may lamp na naman dun sa side na to. Tapos, parang very glowy. And isa pa pala sa pinakamalaking changes dito is itong flooring natin. So, originally, cement lang yung floor niya. Pinalagyan natin itong vinyl na very natural lang yung color. Like, bumagay siya dito sa overall look nitong room natin. So, ito na yung makeover natin para dito sa room na to. Like, nakikita nyo ba yan? Ang refreshing. Sobrang cute. Wala lang, aliw na aliw ako sa kanya. Parang ang calming. Parang ang sarap. And again, thank you so much to Wilcon Depot for partnering with me for this video, for making this video possible. Ito yan, karamihan dito nung makikita nyo from Wilcon, from sahig, to furniture, to paint, to ilaw, to accent wall, to lahat. I'm really hoping na magustuhan nila tong room. Talagang mabigay nitong room yung calmness, yung pagre-relax, yung peace sa kanya. And sobrang excited na ako i-reveal to sa kanila, kaya let's go! Hi! Hello!
ayan na. Wait lang. Step. Yan, step. Sandali lang. Yan. Ano ba yan? Dito. Ngayon, naalala nyo ano yung room nyo dati, Nay? Oo naman. Tandang-tanda mo. Imagine niyo ha. Hindi nyo makakalimutan. Imagine niyo. So, 1, 2, 3. Open your eyes. Grabe naman yan! Grabe naman. Kwarto niyo po to. Ganda naman. Sabi ko po, di ba pala hotel? Oh, hindi Hindi namin. Ano naman? Sabi ko, hindi ako iiyak. Ano ba yan? Ay, grabe. Ang ganda. Thank you po. Thank you talaga. Pati yung brush ko na. Nirepeat lang natin, pero ang ganda na. Ang ganda niya. Halika dito kayo. Tingnan Ano niyo wala? yung room. Halika dito. Kwarto ko ba ito, ma? Ano wala na guys sa akin? Nilagyan ko yung nakapadal ng molding natin para may drama, may ganyan. Makuha natin yung gusto niya very relaxing. Tapos, di ba gusto niya ng blue? So, yan yung ino natin. tayong bahay. Saan Pinapalitan ko yung ilaw. Tapos doon din, nagpalagay ako ng ilaw doon para may drama. Wait, pa-off mo yung main light para pakita natin. Para kung gusto mag-ano, yan. Wow! Kung gusto drumama ni nanay dito, pwede. Kung matutuwa yung mga kapatid ko pag nakita. Excited na rin sila eh. Tapos si Sahig, ayun, may sahig na kayo. Oo nga! May sakit na! Di ba? Mukha ng ano. Hmm? Ganda-ganda talaga. Wala naman. Diyos ko, kumpara talaga nung, ito talaga ang talagang minake-over talaga. Nakita mo yun. Ay, pati ano, pinagtan mo. Pati handle. Pati handle. Very fresh lang tayo. Very, ano, di ba? Very cute. Ang ganda. Actually, hindi ko alam. Ano kayang dinidrill doon? Ano kayang ginagawa? Tapos, hindi ko, ito, sabi ko, saan kaya ilalagay? Yung mga pinapasok na kahoy. Oo, ayun, yan sila. Saan naman kahoy? Pero hindi makakabuo ng ano, Ng furniture. Furniture. Sabi ko, Ano ka matutuwa mga anak mo? Siguro sabi, ko, napakaswerte mo, ma. Para sa inyo yan lahat. tsaka kung nandito ang daddy, Mm. ako ng kapatid. Grabe siya! Ay, di talaga. Why not? Ako, ayan, kasi di ba gusto mong mag-relax ka dito pag nandito ka, makakapagpahinga ng maayos. So, na-achieve ba natin? Oo naman. Super po. Naku, Miss El, thank you. Nang ano man. Yay! Thank you po. Hindi na matanggal yung ngiti sa mukha namin. Thank you po. Salamat Thank you. din. Thank you so much. Yan. Happy na ako na happy kayo. Okay na yan. Okay! Yay! Yun lang. I'm super happy na nagustuhan nila tong space natin. And yun lang. Super thank you. Bye! Grabe yung reaction nila nung reveal natin. Like, ewan ko, nakaka-touch kasi yung parehong sinabi nila is parang, grabe ka, Miss El, sobra naman to. Like, hindi nila ina-expect. Like, para sa kanila, sobra-sobra yung ginawa natin. Na parang, hindi, deserve nyo yan. As in, alam mo yon, wala, may feeling lang na talagang yung gratitude, feel the feel mo, yung happiness nila, feel the feel mo. As in, wala, kaya ako nga na-enjoy itong gawin kasi alam ko na yung ginagawa ko for 3 days, yung ginagawa namin for 3 days, yung effect niya dun sa mga life nila, sa everyday life nila, like, malaki. Alam mo yun, may impact talaga na kahit simple lang, pero alam kong may enjoy nila and ayun, na ma-achieve natin yung space kung saan siya makaka-relax everyday. Kaya, I'm super happy with this makeover talaga. Thank you, anak. Dahil inano mo ko kay Miss El, hindi ko akalain na gawin kong ganito yung room ko. Dahil sa buhay ko, hindi naman ako nagkaroon nga ng ganito. Thank you. Ako, gusto ko lang ma-relax ka palagi, hindi ka mamroblema. At saka
kalusugan mo, ang health mo, ingatan mo. Lahat yan naman ang gusto namin tatlo. Para marami ka pang ma-experience, di ba? Kasi late bloomer ka nga eh. Late bloomer to eh. Hindi niya na-experience no dahil sa amin. First time niya mag-hiking, 72. Mga ganun bagay. Nag-roller coaster, 71, di ba? Yung mga ganun. So, ito talaga yun lang. Ang saya ko. Ikaw. Ay, naku, Miss El, talagang super, super, super thank you! At nagkaroon ako ng ganito naman na room. Gusto ko mag-thank you sa buong team ni Miss El. Sa inyo din, Miss Joanne, kasi nag-effort kayo kay Kuya Arnel. Sa buong team, thank you po. Ang saya talaga, ang saya lang talaga. Alam mo, Nakakatuwa. maraming naiinggit sa akin pag nakita to. Marami na susulat, marami mag-aantay. Hindi, pero honestly talagang ako, unang napanood ko, sabi ko, anak ko talagang pag na-tsempohan ko yan, susulat talaga ako. Ayun. Super Thank you naman, po, maraming Miss naiinggit. El. Thank you very so much.